Sabi nga nila, bilog ang mundo. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Kaya parati nating pipiliin na gumawa ng mabuti sa ating kapwa at iwasan na manghusga at mangmaliit. Matamlay na bumangon si Talia sa kanyang kama. Tinatamad kasi siyang pumasok ngayong araw sa trabaho. Medyo masakit pa ang ulo niya dahil uminom nga siya kagabi. Nanlaki ang mata niya nang maalalang kailangan nga pala niyang agahan ng gising ngayon. Dahil may meeting sa kumpanya nila, nagbihis na nga siya at naligo bago tuluyang bumaba. Nadatnan niya ang daddy niya na nakaupo sa sofa habang may binabasang papel. Kaharap nito ang mommy niya. Kumunot ang noon niya nang makita ang hindi pamilyar na lalaking nakatayo malapit sa may pintuan. Nakaputing polo ito at itim na pants. Lumakad si Talia palapit sa mga magulang niya. "Good morning, Dee." Aniya dito at naupo din sa harap. Bahagya niya muling sinilip ang lalaki sa pintuan. "Who is he?" tanong ni Talia. "Oh wait, Simon?" Tawag ng ama niya at nakita niya kung paano mabilis na naglakad palapit sa kanila ang lalaki. Yumuko ito nang makalapit sa kanila. "Talia, he is the new driver of you, Simon." Pakilala ng daddy niya dito. Napatango-tango si Talia. Ito pala ang sinasabi ng daddy niya na bago niyang driver. Umalis kasi iyong dati dahil kinakailangan daw nitong bantayan ang asawang may sakit. "Good morning." Aniya at ngumiti dito. Sandali naman itong nag-angat ng tingin sa kanya. "Morning po." Mahina nitong saad pero sapat para marinig niya. Umalis agad sila ng umagang yun. Hindi na siya nag-almusal at dumaan na nga lang sa isang cafe para umorder at dalhin na lang sa kanyang opisina. Solong anak si Talia ng kanyang mga magulang, ang tagapagmana ng kanilang kumpanya. Sa edad na 23 ay sa trabaho na umikot ang buhay niya. Hindi na nga nagka-boyfriend si Talia noong nasa college siya. Bago bumaba ng sasakyan ay hinarap niya ang kanyang driver na si Simon. "Your number?" Saad nga nito. Hindi pa yun inaasahan ni Simon kaya hindi agad dito nakapag-react. "Para itetext na lang kita if ever na kailangan ko ng sundo." Dugtong nga niya. Kinuha ng binatang isang lumang cellphone at pansin niyang nahihiya pa yung iabot sa kanya. Kaya nginitian niya lamang ito. Isinave ni Talia ang kanyang number doon at ganun din sa lalaki bago siya bumaba at nagpaalam. Isa rin sa dahilan kung bakit hindi siya nagka-boyfriend noon ay dahil mahigpit ang mga magulang niya. Kaya ngayong nasa tamang edad na siya ay gusto niya sanang gawin ang mga bagay na hindi niya nagawa noong nag-aaral pa lamang siya. Pero hanggang ngayon ay may limitasyon pa rin mula sa mga ito. Muling nilagok ni Talia ang huling alak bago siya tumayo at pumunta sa gitna ng dance floor. Wala siyang pasok kinabukasan, kaya malakas ang loob niyang mag-inom. Kaya lang ay hindi siya pinapabayaan ng mga magulang kapag sa bar, kaya naman kasabot niya ngayon ang driver niyang si Simon. Kinausap niya itong huwag sabihin sa mga magulang niya na nasa bar na nga siya't umiinom. Dala ng alak ay nagawa niyang igiling ang katawan sa gitna. Wala siyang pakialam sa mga tao sa paligid. Gusto niyang magsaya. Ilang saglit lang ay naramdaman niyang may humawak sa bewang niya. Inalis niya yon pero muling ibinalik kaya mariin niyang tinagkal ang kamay at hinarap kung sino yon. Isang nakangising lalaki at alam niyang lasing na rin. "Do you wanna get laid tonight? Come with me." Ani nito na ikinaasiwa nga ni Talia. Ipinagtulakan niya ito nang magtangka itong hawakan siyang muli. "Ano ba? Bitawan mo nga ako?" Aniya. "Why, nagpapakipot ka lang miss eh." Anito ay muling ibinaba ang muka sa balikat niya pero hindi natuloy nang may humatak dito. Dahilan para magkadikit nga ang katawan ni Talia at ng kanyang driver na si Simon. Ramdam din ito ang init. Hindi niya sigurado kung dahil ba yun sa katawan at hininga ng lalaki o dahil sa alak nga na nasa loob na ng katawan niya.
Pero isa lang ang masisiguro niya. Nakaramdam nga siya ng spark. Nang akbayan nga niya ito at halos yakapin. Bitawan mo raw, diba? Nagulat nga siya na naroon pala ang driver niyang si Simon. Ibig sabihin ay pumasok ito sa loob at sinundan siya. Nagalit naman ang lalaking pinipilit siya kanina. Dinuro-duro nito si Simon. Sino ka ba? At nangingialam ka? Girlfriend mo ba to? Tinignan pa nga ito mula ulo hanggang paa. Hinampas ni Simon ang kamay nitong nakaduro. Oo, kaya lumayas-layas ka na sa harapan ko. Mariing sabi ng lalaki at pabalang na umalis ang lalaki. Hinawakan ni Simon ang kamay niya at hinila nga siya palabas. Hindi siya makapagsalita. Tama ang daddy at mommy mo. Dapat hindi ka pumupunta sa ganitong lugar. Anito, nakitang-kita ang pag-aalala kay Talia. Hinabol niya si Simon na pasakay na nga ng kotse at hinawakan ang kamay nito. Huwag mong sabihin sa kanila, please. Pakiusap nga niya. Tumango lamang si Simon bago sila tuluyang umalis. Pinagtakpan siya nito sa mga magulang. Malalim na ang gabi nang makauwi sila kaya tulog na nga ang mga magulang niya. Wala ngang choice si Simon, kundi alalayan ng babae habang papunta nga sa kanyang kwarto dahil pasuray-suray na nga ito. Baka nga mahulog o matumba pa ito sa hagdan. Kapag nga hindi nga niya ito inihatid at habang paakyat nga sila, kinukulit pa nga siya ni Talia. Alam mo, apaka-gentleman mo. Hindi ka kagaya nung kanina, napakabastos, walang respeto sa babae. Sana lahat ng lalaki kagaya mo. Sabi nga ng babae, gamit nga ang lasing na nga niyang boses. Napangiti naman ang dahil doon si Simon. Pero tanging naisagot na nga lamang niya, "Shh, tone down your voice. Huwag kang masyadong maingay, maririnig ka ng mga magulang mo. Akala ko ba, ayaw mong malaman nila na umalis ka." Salamat ha. Lumingon nga ang babae kay Simon at halos magkadikit na nga ang tungki ng kanilang mga ilong. Palapit na nga sana ng palapit ang mukha ng lalaki sa kanya, pero nasa harapan na pala sila ng kwarto ng babae. Inihiga na nga niya ito sa kama. Aalis na nga sana si Simon nang makita nga niya. Nabasa nga ang damit ng babae. Siguro ay dahil na nga rin sa kalasingan at sa alak, natapon na nga ito sa kanyang damit. Ayaw naman niyang iwan ng babae ng ganito. Kaya naman kumuha nga siya ng pamalit na pantulog sa closet ng babae. Habang tinatanggal nga nito ang butones ng damit nito, nakaiwas lamang siya ng tingin dahil nirerespeto nga niya ito. Baka mamaya ay kung ano pa ang makita niya. Napakalikot at napakakulit pa nga ng babae. Makalipas nga nilang minuto sa wakas, successful nga niyang naisuot ang damit nito. Pero kabadong-kabado nga siya dahil baka kung ano pa ang makita at makapa niya. Napabuntong hininga na nga lamang siya. Hinaplos niya ang noo ng babae pagkatapos ay sa pisngi nito. Nagpaalam nga siya dito at may kung anong binulong sa kanya. Tatayo na nga sana siya nang biglang hinawakan ng babae ang kanyang kamay at sabi nga nito, "Dito ka lang muna." Wala nga siyang choice kundi magstay nga roon ng mga 30 minutes hanggat sa tulog na nga ang dalaga. Halos ilang minuto rin niyang tinititigan lang ang mukha nito na parabang kinakabisado ang kanyang mukha. Pasaway siya pero pag natutulog, parang malaanghel at hindi gagawa ng kalokohan. May pagkapasaway pero cute. Makalipas ang ilang minuto, napagdesisyonan na nga niyang umalis pero bago yun, hinalikan nga niya ang babae sa kanyang noo. Gumalaw ito, pero mabuti na lang at hindi nga siya nagising. Nakahinga siya ng maluwag, nang hindi siya isumbong ng binata kinabukasan pero pinagsabihan nga niya ito na huwag na ulit yun uulitin. "Kamusta ang trabaho mo, Talia? Inaasahan kong magiging maayos ang lahat kasi ilang taon na lang ay bababa na ako sa pwesto." Ani ng daddy niya habang nasa hapagkainan sila. Tahimik siya habang lula ng sasakyan. May pupuntahan siyang meeting sa Baguio dahil hindi makaka-attend ang daddy niya kaya siya ang pupunta. Nakahalukip-kip ang pareho niyang braso
habang diretsyong nakatingin sa unahan. Napansin niyo ni Simon, kaya hindi nito napigilang magtanong. May problema ba? Tanong nito at sinisilip nga siya sa salamin ng kotse sa unahan. Umiling si Talia. Wala naman. Aniya. Komportable siya sa binata. Bukod kasi sa hindi nalalayo ang agwat ng edad nila, ay magaan ang loob niya dito. Gusto mo, tumigil muna tayo? Kumain ka muna. Ani nito. Alas 11 pa naman ang meeting nila at hindi naman siya mahuhuli kung titigil nga sila. Sige. Itinigil ng binata ang sasakyan sa harap ng isang restaurant. Bumaba ito sa unahan at pinagbuksan siya. Inaasahan niyang sasama ito sa loob pero bumalik lang ito sa sasakyan kaya nilapitan niya. Bakit pumasok ka ulit? Tara na sa loob. Ayaw nga niya. Hindi naman kailangan ma'am, busog pa naman ako. Tanggi nito. Ano ka ba naman? Ini-expect mo bang kakain ako doon habang ikaw nandito? Halika na. Aniya at siya na mismo ang nagbukas ng kotse para pababain ito. Sabay silang pumasok sa loob. Si Talia ang tumawag ng waiter at nagbayad ng bills. Ako na po sana ang nagbayad. Sambit ng binata. Okay lang. Aniya at ngumiti tapos ay kumain na nga. Sakto lang ang oras nang makarating si Talia sa meeting niya. Nakinig siya sa idinidiscuss ng kausap pagkatapos ay ipinakita nito sa kanyang isang folder. Yon ang presentation nito na kailangang aprobahan ng ama niya. Ngumiti siya at nakipagkamay. Thank you, Miss Leviste. Sambit ng nasa mid-50s na lalaki. Salamat din po, makakarating po ito kay Daddy. Aniya at tinutukoy ang kanilang napag-usapan at ang folder na galing dito. Naabutan nga niyang nakasandal sa sasakyan si Simon habang ang dalawang kamay ay nakapamulsa. Tumigil siya ng bahagya. At tinignan nito, matangkad ang binata. Hanggang balikat lamang siya nito, matikas, may kayumangging balat, at magandang hugis. Hindi niya itatangging malakas ang dating nito at pwede mong isipin na isa itong modelo o kaya artista. Umayos ito ng tayo nang makita siya. Tumuloy siya sa paglalakad hanggang makalapit. Let's go! Pinuksan nito ang pintuan ng backseat para sa kanya bago umikot papuntang driver's seat at nag-umpisang magmaneho. Pauwi na nga sana sila nang biglang may maisip na namang kalokohan itong si Talia. Nagre-reklamo nga ito dahil sa pagod. Ay, nakaka-burnout talagang mag-manage ng isang company. Simon, ano sa tingin mo? Mamasyal kaya muna tayo? Naisip nga niyang idea. Para naman kahit papaano ay makapag-relax o makapag-unwind nga sila. Noong una nga, mukhang ayaw pa nga ni Simon dahil baka magalit ang mga magulang niya dahil ine-expect nga nila ang pag-uwi nito. Kaagad. Pero pinilit ng pinilit nga siya ni Talia. Ang dami raw kasi niyang gustong puntahan. Gusto niyang pumunta ng Botanical Garden, ng Wright Park, ng Bamboo Sanctuary, at kung ano-ano pa. Para naman masulit nila ang ganong simoy ng hangin nang wala sa syudad. Sige na nga po ma'am, pero kapag po nagalit ang mommy at daddy nyo, kayo na lang pong bahala magpaliwanag sa kanila. Tumango naman ang babae at napapalakpak pa nga sa saya. Napangiti na nga lamang ng bahagya si Simon. Huwag kang mag-alala, akong bahala. Mag-overnight tayo dito. Sabi pa nga niya at nag-book na nga kaagad ng hotel malapit sa Camp John Hay. At yun na nga, sinulit na nga nila ang stay nila doon kung saan-saan nga sila namasyal. Dahil sa sobrang excitement nga ng babae, hindi nga niya namamalayan na habang naglilibot sila, napapakapit at napapahawak na nga lamang ito sa braso at kamay ng lalaki. Hindi niya alam kung ano ang epekto nun kay Simon. Bumibilis palagi ang tibok ng kanyang puso at nakakaramdam ng bulta-bultahing kuryente kapag nakikita nga niyang mga actions na ganun ng inosenteng babae. Pero never niyang pinabayaan si Talia. Pinoprotektahan niya ito palagi. Sa sobrang gentleman nga ni Simon, okay lang. Namanginig siya sa sobrang lamig, basta na ipapahiram nito ang jacket sa babae at komportable nga ito. Nag-enjoy nga sila doon at mas nagkakilala ng mabuti
at naging komportable pa lalo nang makabalik nga sila. May isinasagawang party ang kumpanya nila ngayon. Party ito para sa pag-merge ng kumpanya nila sa Salvetera Group. Suot ang isang black slit dress ay bumaba nga si Talia sa kotse. Sa totoo lang ay hindi siya mahilig sa ganitong pagtitipon. Pakiramdam niya kasi ay kailangan niyang makipagplastikan sa mga nakakasalamuha niyang mga tao. Alam niyang sa mundo ng business ay lahat matatalino, tuso at walang sinasanto. Kaya hindi niya maiwasang isipin na sa kabila ng matatamis nilang ngiti ay may maitim silang iniisip. Nagkalat ang mga tao sa bukana pa lang ng event. Nilingon niya si Simone at nakitang bumalik ito ng sasakyan. Nakalimutan niyang hindi nga pala ito sasama sa loob. Mag-isa siyang naglakad na una na kasi kanina pa ang parents niya dahil kailangan maaga ito. Malayo pa lang si Talia ay natatanaw na nga niya ang kanyang mga magulang sa unahan. Kausap nito ang may-ari ng Salvatera. "Oh, here's my daughter Talia Leviste." Nakangiting pakilala sa kanya ng ama. "Good evening po," bati niya. "You have a beautiful daughter. I'm Gustavo Salvatera and this is my son Gavin Salvatera." Iminuwestra nito ang lalaking anak sa kanya. Ngiting-ngiti naman ang mga magulang ni Talia, ganun din ang lalaki. "Maiwan muna namin kayong dalawa, may kailangan lang kaming pag-usapan." Ani nga ng daddy niya. "Accompany her, Gavin." Ani ng ama ng lalaki at kumuha na lang siya ng maiinom at tahimik na sumandal sa upuan. Hindi siya komportableng sila lang dalawa nito. "I hope we can get along with each other, especially that our company's merging." Saad nito na binigyan niya lang ng tipid na ngiti. "Do you have a boyfriend?" Tanong nito. Hindi niya inasahan na magtatanong siya tungkol sa kanya. Umiling siya para sabihin wala. "That's good." Kumunot ang noon niya sa sinabi ng lalaki. "Well, hindi pa ata nasasabi sa iyo ng parents mo that you are going to be my fiancé." Laglag ang panga niya dahil sa sinabi nito. Wala siyang nababakas na biro mula roon. "Fiancé? Wala pang nasasabi sa akin sina daddy at isa pa. Hindi ako pabor sa arranged marriage." Diretsa ang sagot ni Talia at tumayo na nga. "Excuse me." Ani at nagpatuloy sa paglakad. Naiintindihan niya naman ang dahilan noon ng mga magulang niya kung bakit mahigpit ito, pero hindi niya akalaing pati ang pag-aasawa ay pakikialaman ng mga ito. Hindi man lang siya sinabihan. Determinado siyang umalis kaya pumunta na nga lamang siya sa parking ng sasakyan kung saan naghihintay si Simone. Wala na siyang balak pang magtagal sa party na yon. Nawalan siya ng gana. Nagulat ito nang makita siya. "Uwi na ako." Ani at sumakay na nga. Kinabukasan ay galit nga siyang kinausap ng ama. Nagalit ito sa biglaan niyang pag-alis sa event. "Talia, bakit umalis ka kabe nang walang pasabi at iniwan mo pa si Gavin sa table niyo?" Mariing tanong nga nito. "Masama ang pakiramdam ko kagabi, Dad." Pagsisinungaling niya. "Sana, nagsabi ka pa rin. At nasabi ni Gavin na hindi ka man lang daw umiimik." Napairap si Talia sa hangin. Sumbungero. Sa isip-isip nga niya. Pero sagot naman ni Talia, "I am not comfortable with him. At sinabi niya rin sa akin magiging fiancé ko raw siya. Totoo ba yun, Dad?" Tanong nga nito. "Hindi ko pa nga pala nasasabi sa'yo. Salvatera is very influential in the world of businesses. At mas lalago ang company natin kung magsasanib pwersa tayo. And that's why I choose him to be your fiancé." Hindi siya makapaniwala sa tinura ng ama. "Dad," mas pagtutol nga ni Talia sa boses niya. "Let's not talk about it. Matagal pa naman." Ani nito at iniwan na nga siya. Naiwan si Talia na nanghihinang tinanaw ang ama. Ayaw niyang magpakasal sa taong hindi naman niya mahal. Kalalabas lang ng opisina ni Talia, kaya dumiretsyong naglakad muna papunta sa isang tabi para i-text ang kanyang driver. Hindi pa man siya nakakapagpadala ng mensahe nang may lalaking nagtutok sa kanya ng kutsilyo. "Hold up to, akin na lahat ng gamit mo." Nakamask ang lalaki at hindi niya makita ang buo nitong mukha. Natakot nga si Talia nang mas ilapit nito ang kutsilyong hawak.
Sandaling iginala ni Talia ang paningin sa paligid. Nagbabaka sakaling may tutulong sa kanya pero wala. Magdidilim na nga rin kasi at medyo malayo siya sa lugar kung nasaan ang security guard ng building. Bilis! Napaiktad nga siya dahil doon at nanginginig na iniabot ni Talia ang kanyang bag at cellphone. Umaasa siyang aalis nito pero hindi. Madilim man at may taklob ang mukha nito ay kitang-kita pa rin niya ang paggaan ng ngisi sa mga mata nito. Please, maawa ka. Binigay ko ng mga gamit ko. Ano pa bang kailangan mo? Utal-utal nga ng sambit ni Talia. Hindi nito inalis ang patalim sa leeg niya at bahagyang nilapit ang sarili sa kanya. Pero lalo siyang kinabahan sa takot. Pwede pa naman tayong maglaro. Bakas ang masamang balak sa boses ng lalaki. Unti-unting tumulo ang luha ni Talia nang mapagtanto niya ang gustong mangyari ng holdupper. Maawa ka, huwag! Iiling-iling at naiiyak na Aniya pero lalo lamang humakbang ang lalaki palapit sa kanya. Subukan mong sumigaw. Malilintikan ka sa akin. Banta ng lalaki para lalo nga siyang mapaiyak. Pumikit siya nang makitang ilalapit na nga nito ang mukha sa kanya. Inaasahan na nga niyang dadampi ang madumi nitong balat sa kanya pero wala. Napamulat siya sa malakas na lagapak. Nakita niya ang lalaking nakahiga sa sahig. Nang bigla ang may magmura. Nilingon niya ang nagsalita. Si Simon pala. Napaiyak siya sa tuwa nang malamang narito ito ngayon at iniligtas siya. Muli nitong inundayan ng tadyak ang lalaki at muling pinagsusuntok dahil sa ingay ay dumating ang dalawang security guard mula sa building. Tumawag kayo ng pulis at ipadakip niyo yan. Galit na anas ng binata at kinuha ang mga gamit niya sa salarin. Hindi pa ito nasiyahan sa ginawa at muling binalikan ng lalaki at sinuntok pa nga muli sa muka. Naglakad si Simon palapit kay Talia. Malamlam ang mga mata nitong tinignan siya. Okay ka lang ba? Ano ginawa niya sa'yo? Tanong nito. Naiyak siya at walang imik na niyakap ang binata. Sobrang pasasalamat niya na dumating ito dahil kung hindi ay tiyak na may nangyari ng masama sa kanya. Salamat! Umiiyak na sambit nga ni Talia. Humiwalay siya sa pagkakayakap na halos ikinagulat nga ng lalaki sa ginawa niya at pinahid ang kanyang luha. Sorry! Aniya at lumayo. Ire-report natin sa pulis ang nangyari. Kailangang magbayad ang lalaking yun sa'yo. Umiigting ang pangangsabi nito. Nalaman ng mga magulang niya ang nangyari. Nakulong naman ang nagtangka sa kanya at sisiguraduhin na magbabayad sa kulungan. Hindi na rin basta driver ang trabaho ni Simon sa kanila. Parang ito na nga rin ang naging kanyang personal bodyguard dahil sa nangyari. Tinignan ni Talia ang mini cake na binili niya sa isang cafe. Nakangiti siya na naglakad palabas habang bitbit yun. Hindi na nga siya nagpasama kay Simon kasi malapit lang naman ang bilihan. Naabutan niya itong paikot-ikot at hindi mapakali sa harap ng bukalan ng building nila. Halatang may hinahanap at nang makita siya nito ay tumigil ang pagkunot ng noon nito. San ka galing, ma'am? Tanong nga ni Simon. Bumili lang ako. Sana tinawag mo ako. Paano kung may nangyaring masama sa'yo ulit? Ngumiti lang siya para ipaalam na okay lang. Pero parang nakaramdam naman siya ng paghanga kung gaano nga siya protektahan ni Simon. Ni hindi nga niya ito kaano-ano. Iniabot na nga lamang niya dito ang binili niyang cake. Para sa'yo. Thank you gift lang yan, sabi nga ng babae. Hindi niyo naman po ako kailangang bigyan nito. Tsaka, trabaho ko naman yun eh. Tanggapin mo na. Bigay ko yan sa'yo. At kung nahihiya ka naman, sabay natin kainin. Tara sa office ko. Hindi nila nga hinintay pa ang sasabihin nito at nauna na nga siyang pumasok sa loob at tinungo ang sariling opisina. Habang kumakain ay naisip ni Talia na magtanong tungkol sa lalaki. Hindi naman siguro masama kung magtatanong siya. Aniya paso sa isip. Gusto niya rin kasing basagin ang katahimikan na bumabalot sa kanila. Taga saan ka nga pala? Tanong niya. Tila hindi naman ito inaasahan ng tanong na yon kaya hindi agad ito nakasagot. Okay lang, kung hindi mo sabihin. Aniya dito. Taga Cebu ako. Doon nakatira ang mga magulang ko. Ako lang ang nandito. Sabi nga ni Simon at tumango naman si Talia. Nabasa po ako, ma'am. Ani nga ni Simon na parang medyo ilag sa kanya.
sa tuwing sinusubukan nga niya itong hilain palapit sa kanya. Sige, sabi na nga lamang ni Talia at pinanood lamang ang paglabas nito sa opisina. Hindi alam ni Talia kung anong klase ba ang nararamdaman niya para sa binata. Madalas kumabog ang dibdib niya sa tuwing nasa malapit ito. Mabait, responsable, masipag at saka maaalahanin sa trabaho ang binata. Simula nung may magtangka sa kanya ay hindi na ito pumaliya sa pagbabantay kay Talia. Nakasandal nga ngayon si Talia sa pintuan ng kanilang mansyon. Pinapanood niya ang lalaking naglilinis ng kotse. Wala ngayon ang kanyang mga magulang dahil may business trip sila sa ibang bansa. Namalayan na lang ni Talia ang sariling naglalakad palapit kay Simone. Napatigil ito sa ginagawa nang makita siya. Binigyan niya lang ito ng isang ngiti. Isang araw ay sakay sila ng sasakyan nang magpa siya nga siyang sabihin dito na gusto niya ito. Gusto kita. Sa gitna ng tahimik na biyahe ay sinambit nga niya yon ng buong lakas ng loob. Gusto ko lang sabihin, hindi mo naman kailangang sumagot eh. Pilit na ngiting anya pa. Alam niyang hindi normal na babae ang aamin ng nararamdaman, pero hindi naman yung dahilan para hindi niya yon gawin. Sa panahon ngayon, ay dapat binibigyang pagkakapantay-pantay na ang lahat sa ganitong bagay. Hindi niya dapat sabihin yan, saad ni Simone para magulat siya. Kumunot noo tuloy si Talia. Ha? Takang tanong ni Talia. Nagusto niyo ako? Mas lalo tuloy siyang naguluhan dahil doon. Bakit? May girlfriend ka ba? Wala naman akong balak gawin ah. Saka, gusto ko lang naman sabihin. Wala naman akong hinihintay na kahit na anong kapalit. Pilit ng ngiting sambit ni Talia. Tinignan siya nito at napalunok siya dahil doon. Hindi niya kayang salubungin ang mga mata nito. Dahil nagkaroon ako ng dahilan. Para sabihin gusto rin kita. Nung una, binabalewala ko lang talagang nararamdaman ko. Mayaman ka at mahirap lang ako. Wala akong balak sabihin pa ang nararamdaman ko. At kalimutan na lang yon. Pero heto ka, sinasabi mong gusto mo ako. Umawang ang labi ni Talia nang dahil sa narinig. Pakiramdam niya ay tumalo ng puso niya sa tuwa. Hindi ako mayaman. Driver lang ako. Kung titignan tayong dalawa, langit ka, lupa ako. Tugsong panito na nakapagpalambot lalo sa puso ni Talia. Hindi ako ang klase ng babaeng tumitingin sa estado ng buhay. Kung gusto mo ang isang tao, tanggap mo dapat ang lahat sa kanya. Sabi nga nito, kumabog ang dibdib ni Talia nang hawakan ng binata ang kamay niya. Ayaw ko sanang gamiting dahilan na gusto mo ako, pero pwede ba kitang ligawan? Sinserong tanong nito, uminit ang pisngi ng babae at mas lalong dumoble ang kabog ng dibdib niya. Dahan-dahan siyang tumango. Hanggang sa makapasok na nga sa kanyang opisina, ay kilig na kilig pa rin si Talia. Gusto rin siya ni Simone tapos ay liligawan pa nga siya nito. Hindi niya sinabi sa mga magulang niya ang panliligaw ni Simone. Mas gusto niyang maging pribado yon para sa kanilang dalawa. Masigla siyang bumaba ng hagdan at kumain ng almusal. Napapansin niya naman ang panakanakang pagtingin sa kanya ng ina. May nangyari ba? Tanong nito at umiling lang siya. Wala naman po, mommy. Sagot ni Talia at sumunod na nga na nagtanong ang daddy niya. About last incident. Hindi na mauulit yon. Nag-request na ang daddy mo ng security sa lugar na yon. At may kasama ka naman lagi, diba? Si Simone, your driver. Ani ng ama. Naikinatango nga niya. Lumabas na nga siya ng mansyon at naabutan niya si Simone sa harap ng sasakyan. Pinagbuksan siya nito ng pintuan. Habang nasa biyahe ay tinanong nga niya ito. Kumain ka na? Oo, kanina pa bago ka bumaba. Sugot nga nito at nilingon siya sa salamin ng sasakyan. Ipinarada nito ang sasakyan sa parking lot at may kinuha ito sa backseat ng upuan at iniabot sa kanya. Nagulat siya nang makitang bulaklak yon. Kinuha niya yon bago umiti sa lalaki. Salamat tito ah, sambit ni Talia. Hindi man kita mabigyan ng mamahaling bulaklak. Araw-araw ko namang ipaparamdam sa iyong mahal kita. Sa totoo lang, ay hindi nga niya inasa ang sasabihin itong mahal siya ng lalaki.
Mabilis ba masyado? Totoo namang mahal kita eh. Naniniwala kasi akong hindi naman sa tagal na ang pagsasama nasusukat ang pagmamahal. Kusa yung nararamdaman at naramdaman ko yun sa'yo. Ramdam niya ang pagkasinsero sa boses nito. Inabot nga ni Talia ang kamay kay Simon. Hindi ko kailangan ng mamahaling bulaklak para lang masabi kong mahal mo nga ako. Ani at ngumiti. Isang buwan na ang lumipas mula ng manligaw ang binata sa kanya. Talaga namang naging todo effort niya ito. Hindi ito pumalaya. Napasayahin siya sa bawat araw na magkasama sila. Inaabot din sila ng hating gabi sa pagte-text sa isa't isa. Pag-video call din. Magkahawak kamay nilang tinanaw ang kalawakan kung nasaan ang nagniningning na mga bituin. Narito sila ngayon malapit sa tabi ng dagat. Parehong nakaupo sa unahan ng sasakyan. Madilim na ang gabi at tanging huni na lang nang kulisap ang naririnig sa paligid. Alam mo bang, ikaw ang first boyfriend ko? Tanong nga niya kay Simon at nagulat pa nga sa sinabi niya. Natawa tuloy siya. Boyfriend? Sinasagot mo na ba ako? Takang tanong nga nito at tumango nga si Talia at natawa na lang bigla nitong yakapin. Mahal na mahal kita. Pangako, hinding-hindi ko sasayangin ang pagkakataong binigay mo. Hinaplos nga ng lalaki ang buhok ni Talia. Pinagdikit ng binata ang mga noon nila at pinatakan siya ng halik sa labi. Ilang saglit lang ang itinagal nila bago nagpasyang umuwi. Kinabukasan ay pinatawag siya ng kanyang ama sa opisina nito. Nandoon sa opisina ang mommy niya. Dad, pinapatawag niyo po ako? Sambit ni Talia sa ama. Yes, maupo ka. Alam kong nasabi ko na ito, pero mas nais naming sabihin at ipaalam sa iyo ng mommy mo ang nalalapit na engagement niyo ni Gavin. Dire-diretsyong sambit ng ama na lubos niyang ikinagulat. Napatayo siya sa pagkakaupo. Dad, ayoko pong magpakasal sa kanya. Hindi ako magpapakasal. May boyfriend ako, Dad. Mom, may mahal akong iba. Yun ang totoo. Hindi na nga napigilan ni Talia ang sarili. At yun na nga ang nasabi. Na ikinagulat naman ng mga magulang. Boyfriend? At sino naman ang boyfriend mo, Talia? Anak ng isang negosyante? Baka kapag nakilala ko siya ay hindi na kita ipakasal kay Gavin. Kung malalaman kong maayos ang negosyo ng boyfriend mo. Ani nito. Tuluyang napayuko si Talia sa sinabi ng ama. Tiyak kasing hindi matatanggap ng ama niya, si Simon. Pero sabi pa rin niya, si Simon po ang boyfriend ko. Napahawak sa sariling dibdib ang daddy niya. Tila hindi inaasahan ang narinig mula sa kanya. Simon? Yung driver mo? Nahihibang ka na ba, Talia? Paano mo naging boyfriend ang lalaking yon? Nag-iisip ka ba? Galit na usal ng ama. Mahal ko po siya, Dad. At oo, nahihibang na nga ako kasi siya lang ang gusto kong pakasalan. At ano naman ngayon kung driver siya? Marangal po na trabaho yun. Paliwanag nga niya dahilan para hampasin ng amang lamesa. Napaigtad nga siya sa gulat maging ang mommy niya. Mahal? Sa tingin mo ba, kaya kang buhayin ang pagmamahal na yan? Marangal ngang trabaho yun, Talia, pero hindi kayo bagay. Hindi siyang lalaking para sa'yo. Galit pa rin sambit nito. Mahal ko po siya. Umiling-iling ang kanyang ama. Hiwalayan mo ang lalaking yan at magpapakasal ka kay Gavin. Sa susunod na linggo na ang engagement party nyo at wala ka nang magagawa pa. Usal ng ama para tuluyan na nga siyang mapaiyak. Dad, sigaw niya nang umalis ito at lumabas na nga ng opisina. Taliana, huwag kang magalit sa daddy mo kasi ginagawa niya to para sa'yo. Tama siya. Hindi si Simon ang lalaking dapat para sa'yo. Hiwalayan mo na siya. Sabi rin ng kanyang ina. Paano niyo nasasabi lahat ng yan? Puno ng paet na tanong ng babae. Yun ay dahil hindi ko gustong maghirap ka, anak. Bilang isang ina, hindi ko gustong mapunta ka lang sa wala. Ani nito at iniwan na nga rin siya sa loob ng opisina. Doon siya tuluyang humagulgol. Alam niyang mahirap baliin ang desisyon na meron ang ama niya ngayon. Mabilis siyang tumakbo palabas nang maisip niya ang binata. Tiyak siyang pupuntahan ito ng daddy niya at tama nga siya. Nasa loob ito ng mansyon habang nakaluhod sa ama niya. Mahal na mahal ko po ang anak niyo.
Sambit nito dahilan para lalo siyang mapaiyak. Layuan mo ang anak ko. Umalis ka na. Sabi nga nito na tinatanggal na nga rin siya sa trabaho. Dad! Pukaw nga ni Talia sa ama. Huwag kang makialam dito, Talia. Kung hindi kita mapapakiusapan, ipapakaladkan kita palabas, Julio. Tensyo! Tawag ng daddy niya sa dalawang lalaki sa mansyon. Pilit nitong itinatayo si Simon kaya tumakbo na nga si Talia para malapitan ang kasintahan pero hinarang siya ng kanyang mommy at ng katulong. Huwag niyong hahayaang makalapit siya muli dito. Mariing utos ng ama niya at pilit na ipinakaladkad palabas si Simon na walang laban sa dalawa. Umuulan sa labas na makawala si Talia. Tumakbo nga siya palabas ng mansyon at hinabol ang daddy niya at ang mga tauhan nito. Nakasarado na ang gate at halos madurog ang puso niya nang makita kung ilang beses inundayan ng suntok sa tiyan si Simon ng dalawang lalaki. Tama na! Sigaw niya at hindi iniinda ang bawat patak ng ulan. Dad, please, tama na! Pagmamakaawa ni Talia sa daddy niya na diretsong nakatingin lang sa labas. Nilingon nito ang anak. Titigilan ko lang siya kung papasok ka sa loob at kakalimutan mo ng lalaking yan. Utos nga nito. Sa huling saglit ay muli niyang nilingon si Simon na nahihirapan na. Nakita niya ang mommy niya na lumabas tala ang payong. Nilapitan siya nito at wala siyang nagawa kundi ang sumama. Mugto ang mata ni Talia buong gabi. Dahil hindi siya nakatulog kakaiyak, hindi niya mapigilang magalit sa kanyang ama. Tulala si Talia sa kanyang sariling kwarto. Wala siyang kontak kay Simon mula nang palayasin ito dahil kinuha nga ng mga magulang niya ang cellphone niya maging ang kanyang laptop. Pinagbawalan din siyang lumabas ng mansyon. Sa loob ng 5 araw ay walang ibang tumatakbo sa isip niya kundi ang binata. Niwala siyang ganang kumain. Lalo na sa tuwing naaalala niya na 2 araw na lang bago ang engagement party niya sa ibang lalaki. Bumukas ang pinto ng kwarto niya at pumasok doon ang ina. Talia anak, nasa baba ang magsusukat ng damit mo. Sambit nga nito at hindi niya nga ito nilingon at nanatiling nakatitig sa kawalan. Hihintayin ka namin sa ibaba, ani pa nga nito bago lumabas. Nilingon nga niya ang pagsarado ng pintuan bago tumayo. Tinungo niya ang drawer niya at hinila ang ibabang parte noon. Dinampot niya ang luma niyang cellphone at tumaas ang gumagana pa. Dali-dali siyang kumuha ng charger at sinaksak ang cellphone. Halos mabuhayan siya ng loob nang makitang nabuhay ito. Itinago niya muna ang cellphone at bumaba na. Kinagabihan ay nagmamadali siyang umakyat sa kanyang silid. Kinuha niya ang cellphone at dinayal ang number ni Simon. Laking pasalamat niya dahil memorya na nga niya ang number nito. Ilang dial ang ginawa niya hanggang may malalim na boses ang sumagot. Naluluha siya nang marinig ang boses nito. Hello? Parito ng boses ng binata. Simon. Garalgal nga na sabi ni Talia. Talia? Kumusta ka? Umiiyak ka ba? Sa totoo lang, pinilit kong balikan ka. Pero hindi na ako pinapasok pa ng guards sa subdivision niyo. Miss na kita. Saad nito at tuluyan siyang napaluha. Miss na rin kita. Isama mo na ako please. Aniya dahil ayaw niyang makasal sa iba. Ayaw kong pakasal, Simon. Ayaw ko. Tahan na, okay? Gagawa ako ng paraan. Kukunin kita. Ani nga nito. 1 araw na lang bago maganap ang event. Determinado si Talia na umalis at sumama kay Simon. Kinuha niya ang kalakihang bag at inilagay lahat ng importante niyang gamit at damit. Kinuha niya ang wallet niya at credit card na naroon. Hinintay niyang makatulog lahat ng tao sa mansyon bago isagawa ang plano. Nakasuot siya ng itim na pants at jacket na may hood. Maingat ang bawat galaw niya habang bumababa ng hagdan hanggang sa makalabas na nga siya sa wakas. Laking tuwa niya nang may taxi pang dumaan at pinarayon. Muli niyang nilingon ang bahay nila bago tuluyang sumakay ng sasakyan. Bumaba siya sa lugar kung saan sila magkikita ng binata. Nadatnan niya itong nakasandal sa motor at umayos ng tayo lang makita siya. Tinakbo niya ang pagitan nila at niyakap ito. Namiss kita. Ani at mahigpit itong niyakap. Sigurado ka ba sa gagawin natin? Tanong ng binata sa kanya at tumangutang naman si Talia. Sakay ng motorsiklo ay iniwan na nga nila
ang lugar na yon. Sa Camarines Norte sila naglagi. Kumuha ng maliit na paupahan ng lalaki, isang linggo na nga rin sila roon at masasabi niyang masaya siya. Alam niyang galit na galit ang mga magulang niya sa ginawa niyang pagtakas pero hindi siya nagsisisi. Ginawa niya lang ang sinisigaw ng puso niya. Nagising siya sa mabangong aroma na alam niyang nanggagaling sa kusina. Bumangon siya at naabutan doon si Simone na nagluluto. Itlog, kamatis at tuyo ang ulam nila. Simple at hindi masyadong pamilyar sa kanya pero masaya siya. Kung dati sobrang daming pagkain pero parang may kulang sa kanya. Ngayon, simple man ang pagkain, pakaramdam naman niya ay kumpleto siya. Gising ka na pala, kumain na tayo. Pasensya ka na kung ito lang muna ang ulam natin ngayon na bibili ako ng karne bukas. Ani nito at ngumiti lamang siya. Ayos lang, ang sarap kaya nito. Mabuti na lang pala at marunong kang magluto. Ako kasi, baka masunog lang yung mga piprito ko eh. Natawa na nga lamang sila. Hindi kasi siya talaga marunong magluto. Dahil lahat ng mga katulong, nauutusan nga nilang magluto sa mansyon. Sumama siya sa binata sa bayan para sana mag-withdraw sa ATM niya. Pero nanlumo na lamang si Talia nang malamang naka-freeze ang account niya at wala siyang ibang naiisip na gagawa nun kundi ang mga magulang niya. Wala akong maitutulong sa'yo. Naka-freeze ang account ko, pasensya ka na. Aniya sa binata. Okay lang yon. May pera pa naman ako eh. At maghahanap ako ng trabaho sa bayan. Ani ng lalaki tapos ay umuwi na nga sila. Mahal niya si Simone. At ramdam niya ring mahal siya nito. Kaya naman hindi siya nagsisising sumama dito. Marahang dumampi ang labi ng binata sa balat niya. Sinalubong naman ni Talia ang matamis nitong halik at nagpadala sa bugso ng damdamin. At alam niya sa sarili niyang hindi siya magsisisi na ibigay ang sarili dito ng buong buo. Mahal na mahal kita. Bulong nito sa kanya habang yakap-yakap siya nito sa ilalim ng malaking kumot. Kinabukasan ay maagang umalis ang binata dahil mag-a-apply daw ito ng trabaho. Naiwan siyang mag-isa pero hindi siya nag-aalala dahil marami naman silang kapitbahay na mababait. Nagwawalis siya nang bakuran ng matanaw niya ang pamilyar na tao na nakatayo malapit lang sa kanya. Marami itong kasama kaya agad siyang kinabahan. Paano nito natunto ng kinaroroonan nila? Tanong niya sa kanyang isipan. Dad? Mahinang anas niya habang pinapanood ang amang naglalakad papunta sa kanya. Tatakbo na sana siya papasok sa loob ng magsalita. Huwag ka nang magtangkang magtago ulit, Talia. Umuwi ka na. Isasama na kita. Mariin siyang umiling. Ayoko, Dad. Dito lang ako. Kung hindi kayo papabor kay Simone, hindi ako uuwi. Hindi niyo ako pwedeng kontrolin. Galit na lumapit sa kanya ang daddy niya. Alalang-alala na sa'yo ang mommy mo. Tapos heto ka at iniisip mo lang, ang lalaki yun? Ginagawa namin ito para sa'yo. Tignan mo ang sarili mo. Nahihirapan ka na anak. Hindi ito ang buhay na pinangarap ko para sa'yo. Sambit ng ama. Hinila ng ama niya ang kamay niya at sakto namang dumating si Simone. Hindi pa man ito nakakalapit sa kanya ay pinigilan na nga ito ng mga tauhan ng daddy niya. Ayaw kong gawin to pero kung hindi ka sasama sa akin ay mapipilitan akong ipalumpo ang lalaking yan. Seryosong banta ng ama na ikinabigla ni Talia. Mamili ka, Talia. Buhay ng lalaking yan o sasama ka sa akin? Saad pa nga nito? Umiiyak na nilingon niya ang pinata na nakatingin sa kanya at gustong-gustong lumapit. Ang hirap para sa kanyang mamili pero mahal niya si Simone at ayaw niyang mapahamak pa ito. Siguro nga ay mahal nila ang isa't isa pero nagkataon lang na hindi sila ngayon pinabura ng tadhana. Pinagtagpo sila sa tamang panahon pero sa maling pagkakataon. Pero balang araw, umaasa siya na magkakatagpo sila muli. Sasama na po ako, pero pakiusap, Dad. Huwag na huwag niyo pong sasaktan si Simone. Yan na lang ang tanging hiling ko sa inyo ngayon. Lumuluhang aniya. Sa huling pagkakataon ay nilingon niya ang binata. Alam niyang sa pagalis niya ay maiiwan niya ito dito, ang kalahating puso. Hindi niya na nga kayang magmahal pa ng iba. Talia! Rinig niyang sigaw nito habang nagpupumiglas. Sumakay ka na, Talia.
Aalis na tayo. Sambit ng ama at mabigat man sa loob niya, ay tuluyan na nga siyang pumasok sa kotse. Hindi pa man nakakalayo ang kanilang sinasakyan nang matanaw niya sa side mirror ang sasakyan ni Simone na humahabol sa kanya. Talia, mahal kita! Sigaw nito kaya mariin siyang napapikit para pigilan ang luhang pumatak. Unti-unti nang nawala sa kanilang likuran ng lalaki at hanggang pati ang pagsigaw nito sa pangalan niya, hindi na nga niya marinig. Isang buwan ang lumipas, ngunit hindi natuloy ang planong pagpapakasal sa kanya sa ibang lalaki. Masaya na may halong lungkot ang naramdaman ni Talia. Masaya dahil hindi niya na kailangang matali sa iba na hindi niya mahal dahil nakabuntis ng ibang babae ang lalaking ipakakasal sana sa kanya. Ngunit sobrang lungkot at sakit dahil tuluyan na nga silang nagkahiwalay ni Simone. Ilang beses niyang sinisisi at sinumbatan ng daddy niya sa lahat pero hindi ito nakinig at palagi lang siyang iniiwan sa tuwing kinakausap niya to. Wala sana siyang balak bumangon sa pagkakahiga nang maramdaman niyang parang hinahalukay ang tiyan niya at nasusuka siya. Dali-dali siyang bumangon at tinakbo ang banyo. Napaupo siya sa sahig na tiles sa panghihina. Naghilamos siya pagkatapos. Bumalik siya sa pagkakahiga nang makaramdam nga siya ng hilo. Akala niya ay mawawala din agad pero nang magising nga siya, kinabukasan ay nagsusuka nga siyang muli. Halos wala na nga siyang maisuka dahil hindi naman siya kumain ng gabihan. Tinawag nga siya ng kanilang katulong para sa agahan. Wala siyang nagawa kundi bumaba dahil bukod sa gutom na siya ay medyo nahihilo din siya at iniisip niyang dahil hindi na nga siya nasisikatan ng araw. Tahimik lang siyang kumain. Di hindi siya nagtatapon ng tingin sa kanyang mommy at daddy na alam niyang pinapanood ang bawat galaw niya. Inabot niya ang scrambled egg at kukuha nga sana noon nang maamoy nga niyang mabaho yon. Inilayo niya yon kaagad at naalarma nga siya nang maramdamang nasusuka na naman siya. Mabilis siyang tumakbo sa lababo at sumuka. Pawis na pawis siya nang matapos. Nang biglang, "Buntis ka ba?" Naestatwa nga si Talia sa kinatatayuan ng marinig ang boses ng ina. Napatakip siya nang ma-realize niyang ilang araw na nga siyang delayed tapos ay may sintomas pa nga siya. Hinarap niya ang ina. "Hindi ko po alam," sagot niya. Nakita niyang umalis ito at may kinuha tapos ay bumalik sa kanya. Inibot nga nito ang isang box ng piti. Kahit hindi niya tanungin ang alam niya, ang gustong mangyari nito. Tinanggap ni Talia yon at pumasok sa banyo. Sa totoo lang kinakabahan siya sa magiging resulta. 2 pulang linya. Confirmed. Buntis nga siya. May halong tuwa ang kaba ni Talia. Naiiyak niyang hinaplos ang sariling tiyan. Simula ngayon ay kailangan na nga niyang alagaan ng kanyang sarili. Mas nagkaroon nga ng purpose ang kanyang buhay kahit na nga pinaglayo sila ni Simone. Naghihintay sa labas ang mami niya. Iniabot niya dito ang resulta ng PT at napapikit ito tapos ay naluluha siyang tinignan. "Mommy, mahal ko na agad ang anak ko. Hindi ko pa man siya nakikita." "Aniya." Tumango ang kanyang ina. "Alam ko, Talia. Ina rin ako. Humihingi ako ng tawad sa lahat pero nandito ako para sa'yo." Niyakap nga niya ito. Ilang araw lang ang lumipas nang may notice na dumating galing sa bangko. Kinukuha na nga nila ang mansyon dahil hindi nga nila akalaing na bankrupt na pala ang kumpanya nila. Ngayon ay naghahanap nga sila ng mas maliit na bahay na malilipatan. Alam niya na ngayon ang dahilan kung bakit siya gustong ipakasal ng daddy niya. Yun ay para maisalba ang papalubog nilang kumpanya. Marami ng utang sa bangko ang kumpanya at umabot sa puntong na bankrupt na nga ito. Narito sila ngayon sa ospital. Isang buwan na ang lumipas at inatake ang daddy niya dahil tuluyan ang nagsara ang kumpanya nila. Maging siya ay sobrang nasaktan. Kumpanya nila yon at hindi niya akalaing aabot sa puntong babagsak ito. Nakita niya ang mommy niya na inaayos ang ilang alahas nito. "San ka, mommy?" tanong niya. "Ibebenta ko na ito. Kailangan natin ng pera para sa hospital bill ng daddy mo. Marami pa rin kaming dapat bayaran na utang dahil sa nagsara nating kumpanya." Problemadong saad ng ina. "Ma, may ipon pa po ako. Ibibigay ko muna sa inyo,"
sabi nga ni Talia pero umiling nang ito. Itago mo na yan para sa panganganak mo. Walang-wala na tayo ngayon at hindi ko alam kung paano tayo babangon, Talia. Bumaba ang sales ng kumpanya noong nagdaang buwan at akala namin ay magagawan pa namin ng paraan na wala ang pinaghirapan naming kumpanya ng daddy mo. Sobrang hirap kaya sana maintindihan mo siya sa ginawa niya noon. Ani nga nito. Hindi siya nagsalita. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin niya. Tinry niyang kontakin si Simon pero hindi na ito nasagot sa dating numero. Wala na rin ang binata sa lugar kung saan niya ito naiwan. Hindi niya alam kung saan ito nakatira dahil napakalaki ng Cebu. Hindi na rin siya nakatanggap ng tawag mula rito. Mag-isa niyang tinatanaw ngayon ang payapang kalangitan. Siyam na buwan na ang tiyan niya at malapit na nga siyang manganak. Ininom niya ang gatas niya, hinaplos-haplos ang malaki niyang tiyan. At kinausap nga ang batang nasa sinapupunan. Baby, hindi man natin kasama ang daddy mo ngayon. Alam kong masaya siya kapag nalaman niyang meron siyang ikaw, anak. Bulong nga niya. 5 taon na ang lumipas, pero pakiramdam ni Talia ay parang kahapon lang ang lahat. Hirap nang magsalita ang daddy niya mula sa pagka-stroke nito. Ang mami niya naman ang nag-aalaga dito. Hindi lang kumpanya ang nawala sa kanila, kasabay nun ang kanilang marangyang pamumuhay, ang kanilang mansyon, at ngayon sa isang maliit na bahay na lang sila nakatira. Ang natitira nilang ipon ang pinambili nito. Hinalik-halikan niya ang anak na si Tristan. Tawang-tawa naman ito at pilit na inilalayo kay Talia ang katawan. Kakainin na ni Mami ang tiyan ni Titan! Aniya pa, kaya lalo itong tumawa ng tumawa. Pinulbuhan nga niya ito at binihisan. Ang mommy niya ang nag-aalaga dito sa tuwing nasa trabaho siya. Naabutan niya itong nakasampa sa lamesa at namamapak nga ng gatas. Tristan Simeon! Sigaw nga ni Talia dahil napakakulit talaga ng batang to. Apo, baba na dyan at baka bugahan ka ng apoy ng mami mo. Natatawang saad naman ng ina ng babae. Inayos si Talia ang suot niyang damit at bag bago lumapit sa anak. O, magwo-work na muna si mami ah. Dito ka lang ulit kay mami. Okay ba yon? Ani at pinisil pa ang pisngi. Yes, me! Ani ng bata at nag-thumbs up pa nga sa kanya. Ano bang gustong pasalubong ni Titan namin? Lambing nga niya sa anak. Chicken po! Nagniningning na saad nito para matawa siya. Ginulo niya ang buhok nito at hinagkan sa pisngi. Okay, aalis na si mami ah, bye! Pagpapaalam nga niya at lumabas na. Pumara siya ng taxi at nagpahatid sa kumpanyang pinagtatrabahuan niya. Isa siya sa mga nasa financial department ng kumpanya. Mataas naman ang kita niya at sakto lang sa gastusin nila sa bahay at pangangailangan ng anak niya. Talia, pinapatawag ka ni Ma'am Rosales sa opisina niya. Sambit ng katrabaho niyang si Michelle. Ah, sige, pupunta na ako ha, salamat. Inayos niya muna ang ilang papel sa table niya bago umalis. Mabait ang boss niya, kaya tumagal din siya sa trabaho. 3 beses siyang kumatok bago marinig ang boses nito mula sa loob. Come in! Narinig niyang saad nito. Itinulak niya ang saradura ng pintuan. Ngumiti ito nang makita siya. Halos kaedaran lang ng mommy niya ang babae. Maupo ka, Miss Laviste. Isa ka sa mga masisipag at magaling kong empleyado. Kaya nang mag-request ang bagong CEO ng Salvaterra Group, soon to be Fabregas Company. Ani nito, kumunot ang noo ni Talia nang marinig ang pangalan ng kumpanya. Salvaterra po? Tanong nga niya, sounds familiar. Tumango ang kanyang boss. Oo, may bago ng may-ari noon. Nabili na halos lahat ng shares, kaya ang plano ng new owner ay palitan na ang name. Mr. Fabrega is the new owner. Sambit nito, parang pamilyar sa kanyang apelyido ngunit hindi niya matandaan kung saan niya yon nakita o narinig. Ano po ang ipapagawa niyo, ma'am? Tanong nga ni Talia. Gusto niya ng finance officer na mapagkakatiwalaan at dahil kasosyo ko siya, ngayon ay inirecommend kita. Don't worry, hindi ka naman permanente.
Kapag nakahanap na siya ng finance officer, babalik ka na rito. Sayang rin naman. Paliwanag nga nito. Pumayag si Talia at sinabi nitong kinabukasan din, mag-i-start na nga siya. Kilala na raw siya ng may-ari kasi naipasa na nga nito ang portfolio ni Talia. Alas 5 ang out niya lalo na kapag maaga niyang natatapos ang trabaho. Kinagabi lang siya kapag nag-overtime siya dahil kinakailangan. Lilipat ka pala? Ibig sabihin yan, hindi mo na madadala dito si Titan. Naku, mamiss ko yung batang yun. Sambit ni Michelle. Minsan kasi ay dinadala nga niya ang anak sa trabaho lalo na kapag may lakad ang mommy niya para ipacheck up ang daddy niya. Mabait naman ang boss niya at pinapayagan siya. Temporary lang naman. At saka, huwag kayong magalala. Dadalhin ko pa din si Titan dito para bumisita. Alam niyo naman na gustong gusto nun dito kasi spoiled niyo. Sambit nga ni Talia. Dumaan ng Jollibee para bumili ng paboritong pasalubong ng anak. Nasa gate pa lang ay naririnig na nga niya ang sigaw nito sa loob habang tinatanaw siya sa bintana. Mommy! Mommy! Ulit-ulit na sigaw nito habang tumatalon pa. Niyakap ang anak niya nang makapasok nga siya sa loob. Binuhat nga niya ito. Kanina ka pa niyan hinihintay. Kanina pa siya dyan sa bintana nakasilip. Ani nga ng ina. Lumambot naman ang puso niya. Dinala niya ang bata sa kusina para pakainin ito. Sabi naman ni Talia, Ma, kumain na rin po kayo, marami po itong binili ko. Ani at nakita niyang inakay nito ang ama. Palapit sa mesa at nang magtama ang paningin nila ng daddy niya, ay nginitian niya ito. Nagalit siya noon dito pero sa paglipas ng panahon ay natuto siyang magpatawad sa ama. May parte sa kanya na intindihan nga niya ang ginawa nito. Masaya siyang pinapanood na kumakain ng anak. Kontento na nga siya na makitang masaya ito pero hindi nawawala sa kanyang takot kung sakaling dumating ang araw na tanungin nito kung sino ang ama niya. Maaga siyang gumising kinabukasan. Tulog pa ang anak niya. Nang umalis nga siya kaya iniwan niya ito sa ina. Kayo na po ulit bahala kay Tristan, salamat po. Aniya nga sa kanyang ina. Mag-iingat ka, sambit ng mommy niya. Narinig niya ang ungot ng daddy niya sa tabi niya na may parang gustong sabihin. Ingat ka, utal na saad nito. Natutuwa siyang malaman na unti-unti na nga itong nakakapagsalita. Salamat dad, aniya at hinagka nito sa noo. Ibinaba siya ng taxi sa malaking gusali at dire-diretso siyang umakyat pataas at ipinakita sa security guard ang kanyang ID. Tinungo niya ang desk kung saan nasa ng babaeng nag-assist. Hi, good morning. Ako nga pala yung finance officer from Walter Inc. San ako magre-report? Tanong nga niya dito. Ah, nasa itaas po si Mr. Fabrica. Sa kanya ka po magre-report, ipahatid po kita sa isa sa mga staff. Ani nito at may tinawag na babae. Nagpasalamat siya bago umalis. Nasa ikapitong palapag ng gusali ang opisina ng CEO, iniwan na nga siya ng babaeng staff. Nang makarating na nga sila sa tapat ng pintuan ng opisina, tumingala siya sa itaas ng pintuan kung saan naka-engrave ng gold ang Chief Executive Officer Office. Kumatok siya ng ilang beses bago may sumagot sa loob. Come in! Boses nito. Inikot niya ang seradura ng pinto at tuluyang pumasok. Nakita niya ang lalaking nakaupo sa sofa. Pero mas napansin niya ang nakatalikod na lalaki at nakaharap sa kalawakan sa ibaba. May hawak itong baso ng alak sa kanyang kamay. Halos tumigil ang paghinga niya nang tuluyang humarap ang lalaki sa kanya. Pakiramdam niya'y tumigil ang pag-ikot ng mundo nang magtama ang kanilang mga mata. Seryoso at walang emosyon siya nitong tinignan habang tulala at hindi pa rin makapaniwala si Talia sa kaharap at nakikita ngayon. Kaharap lang naman kasi niya ngayon ang lalaking minahal niya at mahal pa rin niya. Ngayon nasa harap niya ito, masasabi niyang mahal niya pa rin ito. Nasa harap niya ngayon ang ama ng anak niya, si Simon Fabrica. Kaya pala pamilyar ang apelyido sa kanya. Iwan mo muna kami, Renz. Malamig na sambit ni Simon sa lalaking nasa sofa
na tumatayo na at dire-diretsyong naglakad palabas. Napako siya sa kinatatayuan nang maglakad ito at dire-diretsyong naglakad papuntang sarili niyang lamesa. Naupo ito at sa swivel chair bago binaba ang baso ng alak. Simon! Sa wakas ay naiusal nga niya ang pangalan nito. Tumingin lang ito sa kanya. Wala pa rin emosyon ng mga mata. Miss Laviste, you are here to report, right? You need to start immediately. Maraming trabaho ang naghihintay sa'yo. Malamig na sambit sa kanya habang diretsyong nakatingin sa mga mata niya. Nanlumo naman si Talia sa inasal nito. Nabalik siya sa sarili at lumunok. Inilagay niya sa mesa nito ang mga papel. Tinignan siya nito bago binuhay ang intercom. Renz, assist Miss Laviste to her cubicle. Ani nito, pumasok ang lalaking lumabas kanina, kaya sumunod na nga siya dito. Muli niyang nilingon ang binata na nakatingin pa rin sa kanya. Hindi siya makapag-concentrate sa trabaho dahil umiikot ang isip niya kay Simon. Marami siyang tanong, tulad ng kung paano nito naabot ang posisyon na CEO ngayon at ang higit sa lahat ay kung may asawa na ba ito. Patapos pa lang siya sa ginagawa niya nang pumasok si Renz. Ang sekretary ni Simon may dala itong folder. Miss Laviste, pinapabigay ni Mr. Fabrica. Kailangan daw matapos ngayon. Ani nga nito. Napanganga si Talia nang makitang napakarami noon. Lahat to? Paniniguradong nga niya at bumagsak ang balikat niya nang tumango ito. Hindi niya alam kung kailangan lang ba talagang tapusin agad lahat yon o pinapahirapan siya ng binata kasi alam niya sa sarili niyang mahihirapan siyang tapusin yon kahit pa mag-overtime siya. Alas 6 na ngunit hindi pa siya nangangalahati. Halos nag-uwian na nga ang lahat ng kasamahan niya pero siya ay narito pa rin. Nagring ang cellphone niya at nakitang tumatawag ang ina. Hello me? Sagot nga ni Talia. Hello Talia, hindi ka pa ba pauwi? Hinihintay ka na ni Titan eh, kanina ka pa inaabangan. Sambit nga ng ina niya. Naawa naman siya sa anak. Ah, may tinatapos pa po ako ma. Baka maya-maya pa po, pwede ko po ba makausap si Titan? Tanong niya. Me? Uuwi na ikaw? Hintay ka Titan dito bahay. Napangisi siya nang marinig ang boses ng anak. Hi baby, sorry ah, pero may work pa kasi si mommy eh. Kain ka muna tapos pagtulog mo mamaya, katabi mo na ako. Surprise, pwede ba yon? Aniya. Okay po me, munting sagot nito. I love you baby, masuyong sabi ng babae. Love you too me. Tapos ay binaba na nga ang tawag. Napaangat siya ng tingin, nang maramdamang may nakatingin sa kanya. Mula sa glass door ng cubicle niya ay natanaw niya si Simon na umiigting ang pangatapos ay pumasok na nga ulit sa opisina. Hindi pa rin ito umuwi, haniya sa kanyang isip. Laking pasalamat niya nang matapos nga siya ng alas 8. Kinuha niya ang bag at inayos ang gamit. Binitbit niya ang mga pinrint niya at ipinatong sa head office. Bumaba na nga siya sa front floor at wala nang tao doon bukod sa security guard. Nagbook siya ng taxi at naupo muna para hintayin ito. Sigurado siyang tulog na ang anak niya ngayon. Nagulat siya nang makitang lumabas ng gusali si Simon. May bitbit itong attache case at tumuloy sa parking lot. Hindi siya nito napansin. Kasabay ng paglabas ng sasakyan ng binata sa parking lot ay pagdating ng binook niyang taxi. Sandali pang nagtama ang paningin nila at nakita niyang kumunot ang noon ito. Sumakay na nga siya sa loob ng taxi. Hinalikan niya ang noon ng anak nang makauwi siya. Naglinis lang siya ng sarili at nagpalit ng pantulog tapos ay tinabihan na ang anak. Hinaplos niya ang buhok nito. Ngayong nagkita na sila ni Simon ay gusto niyang sabihin dito ang tungkol sa bata. Pero natatakot si Talia na baka hindi matanggap ni Simon ang anak. Hindi niya kayang makitang umiiyak si Tristan dahil doon. Pumapasok din sa isip niya na baka may sarili na itong pamilya at baka kapag sinabi niya ang tungkol sa anak nila, magkagulo pa. Sa kabila noon ay gusto niyang makilala ng anak niya ang ama nito pero kung hindi papabor, ang tadhana ay hindi niya pipilitin.
Hindi niya hahayaang masaktan ng bata. Kung kinakailangan niyang itago ang anak, wag lang itong masaktan gagawin niya. Gusto niya sanang isama ang anak sa opisina. Tulad ng dati, ngunit natatakot siyang makita ito ni Simon. Hindi pa kasi siya handa sa pagkikita ng dalawa. Nakayakap sa kanya ang anak at ayaw siyang paalisin, kaya nalulungkot siya. Kung siya ang masusunod ay ayaw niya ring umalis pero kailangan niyang magtrabaho. Hinalikan niya ang tungki ng ilong ni Tristan. Uuwi agad ang mommy, promise. Kailangan ni maming mag-work, baby. Paliwanag niya at sa huli ay pumayag na ito. Pagkarating na pagkarating ng kumpanya ay ipinatawag agad siya sa opisina ni Simon. Nagulat siya nang ihampas nito sa mesa ang mga papel na pinagpaguran niya at pinagpuyatan kahapon. I think, you're professional. Bakit mali-mali ito? Alam mo ba na sa ginawa mong ito posibleng maapektuhan ang kumpanya? Umiigting pa ngang saad nga ni Simon. Maayos naman yung ginawa ko ah. Tama naman ang ginawa ko. Sa pagkakaalam ko. Mr. Fabrica, yan ang dapat mong itawag sa akin. Be professional. Ulitin mo ito hanggang mamayang hapon. I'm so disappointed. Ikaw pa naman ang nirecommend. Ani nga nito na nakapagpahina ng tuhod niya. I'm professional, Mr. Fabrica. Gagawin ko ulit yan. At please, huwag mong questionin ang trabaho ko. Sabi naman ni Talia at mabilis na lumabas ng opisina. Masama ang loob niya sa ginawa nito. At halos maiyak na nga siya sa frustration. Hindi siya kumain ng lunch para lang matapos ang pinapagawa ng binata. Aaminin niyang uminit ang dugo niya kanina. Pakaramdam niya ay pinepersonal na nga siya nito. Alas dos pa lang ng hapon ay tapos na nga siya. Nabigla pa nga siya. Nang makasalubong ito kasama ang isang babae. Pero hindi niya ito pinansin at nilampasan. Ibinigay niya ang papel sa head office at siniguradong ayos na yon. Pagod siyang naupo sa sariling upuan at pumikit. Napamulat siya nang marinig ang boses ng babaeng katrabaho. Kung kumain na daw po kayo, pinapatanong ni Mr. Fabrica. Sambit nito na ikinakunot ng noon ni Talia. Hindi pa siya kumakain, pero hindi niya yun sasabihin dito. Ano pang pakialam niya? Ani nga ni Talia sa isip. Oo, maikling sambit na nga lamang niya at muling ipinikit ang mata. Nagtaka siya nang makitang bumalik ang babae at may dala pang white lunchbox na alam niyang galing sa ibaba. Ano yan? Tanong nga niya. Ipinabibigay po ni sir. Ani nito at umalis na. Tinitigan niya ang pagkain. Hindi niya maisip ang gustong mangyari ng binata. Inisip niya ay nag-guilty lang ito. Dahil sa gutom ay nilantakan na nga lamang niyang pagkain at isinantabi muna ang inis para sa lalaki. Alas 4 pa lang ay nag-out na nga siya. Narinig rin ni Talia ang sabi-sabing girlfriend ni Simon ang babaeng kasama ito kanina. Ibig sabihin, wala pa itong asawa. Buo na ang desisyon niyang sabihin ng tungkol sa anak. Hindi para sa kanya, kundi para sa anak niya. Pero kailangan niya munang kausapin ang masinsino ng bata. Para ipaliwanag dito, kailangan niya rin kumuha ng tamang tiyempo. Day off niya sa trabaho, kaya buong araw niyang ipinasyal ang anak. Tuwang-tuwa ito dahil doon. Anak, gusto mo pang makilala ang daddy mo? Tanong nga ni Talia ng gabing pinabasahan niya ito ng libro. Daddy po? Tanong ng bata. Tumango-tango siya at halatang excited. Where is he? Bakit nga po pala hindi natin siya kasama? Inosenteng tanong nito. Kapag malaki ka na, i-explain sa'yo ni mommy, okay? Sa ngayon gusto kong makilala mo siya. Aniya at niyakap ang anak. Maaga siyang pumasok sa trabaho. Kinabukasan, nagulat siya nang malamang isa siya sa isasama sa Cebu para sa business trip doon ng binata, pero agad siyang tumanggi. Hindi niya kayang iwan ng matagal ang anak. Hindi ka talaga sasama, Talia? Sayang yun. Iilan ang napili tapos libre pa lahat. Makakapamasyal ka pa. Usal ng isa. Pero ngumiti lang siya. Hindi ako pwede. Sagot niya. Ayaw ng boyfriend mo? Napatawa si Talia at umiling. Hindi pa siya nag-o-open sa mga kasama na may anak siya. Hindi rin naman kasi nagtatanong ang mga to. Medyo marami uling trabaho ngayong araw kaya ginabi ulit siya.
Nagpapara na sana siya ng taxi nang may itim na sasakyang tumigil sa harap niya. Bumaba ang salamin noon kaya nakilala niya kung sino ang sakay nito. Girin! Seryosong sabi nga ni Simon sa kanya. Lumingalinga pa nga siya at nagbabaka sakaling baka may iba itong sinasabihan. Pero siya lang naman ang naroon. Tumaas ang kilay niya nang magtagpong muli ang mga mata nila. Ayos lang po sir, magta-taxi na lang po ako. Aniya pero hindi ito umalis. Sasakay ka ba o bubuhatin kita? Ani ni Simon. Nakanguso siyang sumakay ng sasakyan nito. Ayaw niya sana pero wala itong balak tumigil. Hindi siya nagsalita at ito na ang nagbukas ng usapan. Saan kita ibababa? Tanong nito. Doon lang siya sumagot tapos ay sinabi ang kanilang address. Alam niyang alam na nito ang tungkol sa nangyari sa kanila. Hindi na ito magtataka kung makikita ang ibang iba na ang buhay nila ngayon. Hindi ka raw sasama sa Cebu? Bakit? Seloso ba ang boyfriend mo? Tanong nga kaagad ni Simon na ikinagulat nga ni Talia. San kaya nito nakuha ang idea na may boyfriend siya? Wala akong boyfriend. Sagot naman niya. Nilingon naman siya ni Simon. Nananantya sa sagot niya. Kung ganoon, asawa mo na. Ani nga nito. Wala rin akong asawa. Sagot muli ni Talia. Mali pala ako kung ganoon. Pero bakit ayaw mo nga sumama? Bumuntong hininga siya dahil mukhang hindi matatapos ang tanong nito. Wala lang. Ayoko lang. Tinatamad ako, okay na? Tila naiirita na nga niyang sagot. Binalingan niya ito nang tingin ng maalalang may girlfriend nga pala ito tapos heto at hiyahatid pa siya. May girlfriend ka, di ba? Bakit hiyahatid mo ko? Paano kapag nalaman niyang naghahatid ka ng ibang babae? Tsaka ex-girlfriend mo pa. Kung ako yun, hindi ako papayag at magagalit ako sa'yo. Nakita niya ang pagngisi nito. Ngayon ko lang nalaman na ayaw pala niya noon. Ani nito na hindi niya naintindihan. Bumaba agad siya ng sasakyan at hindi na nga nilingon ito. Pumasok siya sa loob at sumandal sa pinto. Ngayon na lang ulit tumibok ng ganoon kabilis ang puso niya. Isang linggong wala ang binata para sa business trip nito sa Cebu. Malaya niyang nadala sa opisina ang anak. Kaya pinagkaguluhan ito ng mga katrabaho niya roon. Alam mo, Talia, may kamukha talaga itong si Tristan eh. Hindi ko lang maisip kung sino. Saad nito at umaktong nag-iisip. Ako ang kamukha niyan. Ako ang mami niyan eh. Kaya pogi. Natatawang sabi niya. Hindi mo naman kamukha, Talia. Labi lang kaya yung nakuha sa'yo sa kakilay. Magkamukha talaga. Sila nang... Hays, ba't ba hindi ko maalala kung sino? Saad nga nito at tinampal niya ang braso nito. Mabait ang anak niya sa tuwing isinasama niya ito sa trabaho. Nauupo lamang ito sa isang tabi at nanonood ng paborito niyang cartoons at hihingi ng pagkain kapag gutom na. Mi, ihi po! Ani nito. Tumayo siya sa ginagawa para samahan ito sa banyo. Nang tumakbo na nga ito palabas at hindi na nga siya hinintay. Tristan anak, dito! Tawag nga ni Talia pero hindi siya nito narinig at nagdire-diretso lang sa pagtakbo. Sa kahahabol niya dito ay bigla itong pumasok sa bukas na pinto ng opisina ni Simon. Halos mawalan siya ng dugo sa kaba nang makita ang lalaki doon. Bukas kasi ang bintana ng opisina kaya tanaw na tanaw niya kung paano pumasok doon ang anak. Hindi siya makagalaw at hindi makapasok sa loob para sundan ng bata. Hindi niya napaghandaan to. Ang buong akala niya ay hindi pa ito nakaka-uwi kaya malakas ang loob niyang dalhin ang anak. Lumapit ang anak niya sa lalaki at hinawakan ang pants nito. Nakita naman niya ang kulat sa mga mata ni Simon nang tignan ang anak. Wiwi, wiwi po! Ani nga ng bata sa lalaki. Nakita nga ni Taliang lumuhod si Simon para mapantayan ang anak niya. Nasaan ang mami mo? Bakit mag-isa ka? Tumuro lang ang bata sa labas. Kaya bahagyang nagtago si Talia. Pinanood ni Talia kung paano tulungan ni Simon ang bata sa suot nitong shorts at samahan sa sariling nitong kwarto sa opisina. Alam niyang darating ang oras na to, pero hindi niya napaghandaan. Bumuhos ang luha niya at tinakpan ang sariling bibig
Para pigilang lumabas ang hikpi niya. Nakita niyang palabas na ang dalawa, akay-akay ni Simon ang bata, at alam niyang sa oras na ito ay may nabubuo na ang konklusyon sa utak nito. Hindi siya nakaalis sa kinatatayuan at kitang-kita niya kung paano kumalas sa pagkakahawak ni Simon ang anak niya tapos ay tumakbo palapit sa kanya. Mami! Sigaw nito at yumakap sa binti ni Talia. Hindi niya na napigilan ang hikbi niya at kusa nang lumabas yon. Nanood naman sa kinatatayuan si Simon habang nakatingin sa lumuluhang si Talia. Are you crying, Mommy? Nag-aalala ang tanong ng bata. Pinahit ni Talia ang sariling luha. Saya lang ako, anak. Diba sabi ko sa'yo, ipakikilala ko ang daddy mo? Aniya, nakanguso itong tumango. Hinawakan niya ito sa kamay at naglakad palapit kay Simon. Alam kong magugulat ka sa sasabihin ko pero maniwala ka. Hinanap kita para sabihin sa'yong buntis ako. Hinanap kita pero hindi na kita makita. Hindi kami manggugulo. Wala lang akong ibang hiling kundi ang tanggapin mo ang anak ko kasi hindi ko siya gustong masaktan, Simon. Kahit ako na lang. Sabi nga nito. Hinawakan ng pisngi nito. Anak, siya ang daddy mo. Sabay turo sa lalaki na ngayon, namumula na ang mga mata. Pinipigilan itong umiyak sa harap ng anak. Daddy? Usal ng bata. Parehas na silang nakaluhod sa harapan ng anak. Niyakap ni Simon ito. Nagulat ang mga katrabaho niya sa nasaksihan. Kaya daw pala pamilyar ang mukha ng anak niya pero hindi na nagtanong pa ang mga ito. At hinayaan na nga lamang ang privacy nila. Hinayaan din niya munang makasama ng lalaki ang anak sa loob ng opisina nito. Hapon na at nasa labas siya ng office ni Simon. Hinihintay niyang lumabas ang dalawa. Ilang saglit lang ay bumukas ang pintuan at lumabas doon si Simon, karga-karga si Tristan. Uwi na kami, Simon. Pwede mo naman siyang makita ulit bukas. Hindi ko siya ipagdadamot sa'yo. Iuwi ko siya, Talia. Iuwi ko ang anak ko. Ani nito. Umiling-iling si Talia. Hindi pwede, Simon. Ipapahiram ko siya sa'yo pero hindi mo siya pwedeng kunin sa akin. Aniya sa mataas na boses. Anak ko din siya, Talia. At huwag kang mag-alala. Hindi rin naman ako papayag na hindi ka kasama. Ngisi nga nito. Hanggang sa makasakay sila ay pilit niyang ipinapaliwanag na hindi sila pwedeng sumama. Lalo na siya. Pero hindi naman siya pinansin ni Simon. Mamaya na natin pag-usapan yan. Baka marinig ka ni Tristan at isipin pang nag-aaway tayo. Saway nga ng lalaki kay Talia. Tumawag siya sa mga magulang at sinabi ang nangyari. Gulat na gulat ang mga ito pero hindi niya iiwan ang anak. Malaki ang bahay nang makarating sila. Mayroon itong dalawang master's bedroom at dalawang guest room. San kami matutulog? Ngayon lang to, Simon, ha? Bukas uuwi na kami. Seryosong sabi nga ni Talia. Gusto kong katabi ang anak ko, Talia. Tumango siya. Kung ganoon, sa guest room na lang ako. Aniya. Pero talagang tila gumagawa ng paraan ng tadhana. Hinahanap ka ng anak natin. Gusto niyang katabi ka pagtulog. Sambit ni Simon ang puntahan siya nito sa guest room. Ang resulta? Tatlo sila, tabi-tabi sa kama. Nasa gitna si Tristan at nakayakap sa kanya. Dahil sa pagod ay mabilis din na dinalaw ng antok si Talia. Halos patulog na nga sana siya nang biglang marinig nga niyang magsalita ang anak. Good night, Mommy! Good night, Daddy! Saka pinaghahalikan ang kanika nilang mga pisngi. Napangiti na nga lamang si Simon dahil alam niya na maganda ang pagpapalaki ni Talia sa anak nila. Good night, anak! Sabi naman nila. Nang biglang sabi naman ni Tristan, oh, tapos na po kayong ikis. Kayo naman po ang magkis. Nanlaki ang mga mata nilang dalawa. Hinawakan nga ni Talia at hinaplos ang buhok nito at sabing, anak, hindi pwede. Alam mo naman na, eh, Mommy, please po. Para sa akin, ayaw niyo po bang sumaya ako? Pagpuputol nga ng anak sa pagrarason niya. Hayaan mo na, pagbigyan na natin ang anak natin.
Sabat naman ni Simon sa isip-isip tuloy nitong si Talia. Sus! Ginagawa pang dahilan ng anak namin, gusto lang palang makaskor. Bulong nga nito. Pero ang totoo, namumula na nga siya. Nang biglang bumangon nga ang lalaki sa pagkakahiga niya at lumapit nga kay Talia at hinalikan nga ito sa kanyang pisngi. Tila may kuryenteng naramdaman ang babae nang hinalikan siya nito. Parang na-miss niya to. Napailing na nga lamang siya sa kalokohang naiisip. Pero nakita nga nito na sumimangot si Tristan. Eh, hindi naman po dyan eh. Di ba po ang parents dapat po sa lips nagkikiss? Napanood ko po yun minsan ng kasama ko po si Lola na nanonood ng TV. K-drama po yun eh. Nakakakilig kaya yun. Sabi pa nga ng cute na bata. Napatawa na nga lamang ng bahagya si Simon at napailing. Magsasalita pa sana si Talia nang biglang siniil na nga siya ng smack kiss ni Tristan. Kung pwede nga lang sana na French kiss gagawin niya kaso may bata. Nakita naman nila na sumilay ang malawak na ngiti sa labi ng kanilang anak at nagpapapalakpak pa nga. Yay! Bago po ako matulog, magpe-pray po ako, magte-thank you po ako kay Papa Jesus dahil sa nangyayari ngayon sa buhay po natin. Masayang masaya po ako. Thank you, Mommy. Thank you, Daddy. Sabi pa nga nito. Samantalang, si Talia naman, hindi pa rin makagalaw at tila na e-estatwa nga sa mga bilis ng mga pangyayari. Nakatulog na nga siya. Madaling araw na. Madaling araw, alauna nga, umihi nga ang lalaki. Pagbalik nga niya sa kama, nakita nga niya ang mga malaanghel sa buhay niya. Lumapit nga siya sa babae at hinaplos nga ang pisngi nito. Sabay bulong nga ni Simon. Ang tagal kong hinihintay ang pagkakataong to. Hindi ko akalain na mapibigyan pa tayo ng chance na magkasama ng ganito. Miss na miss na kita, Talia. Bulong nga nito at tuluyan na nga ring natulog na may ngiti sa mga labi. Mabilis na napabalikwas si Talia ng bangon nang makitang mataas na ang araw sa labas. Wala na rin ang anak at ama nito sa kama kaya mabilis siyang bumaba para hanapin ito. Nakaupo sa upuan ng anak habang binibigyan ito ng pagkain ng ama. Gising ka na pala, kumain na tayo. Ayan nito at nilagyan siya ng plato. Good morning, baby! Ani at tumabi sa anak. Medyo nahiya nga. Si Talia nang mapagtantong hindi pa pala siya nakakapaghilamos. Tatayo na nga sana siya nang magsalita si Simon. Saan ka pupunta? Tanong nga nito. Maghihilamos muna ako. Ngumiti lamang si Talia. Kumain ka muna. Maganda ka pa rin naman eh. Kahit hindi naghihilamos, diba anak? Tanong nga ni Simon sa bata at tumango naman si Tristan at parang humahagik-gik pa, kinikilig, habang sumusubo ng kanin. Opo, Daddy! Hindi nga siya pinapasok ni Simon sa trabaho. Pinagtalunan pa nilang dalawa, pero sa huli talo siya, kaya ngingisi-ngisi itong pumasok sa loob. Lalabas daw sila ngayon, as a family kaya lalo siyang nagulat. Totoong mahal niya pa ang binata. Pero hindi niya gagamiting dahilan ng anak niya para lang balikan siya nito. Nakabihis na nga ang dalawa pero hindi siya nagbihis. Nagpa siya lang nahayaan ng mag-amang mag-bonding. Bakit di ka ba nakabihis? Kunot noong tanong nga ni Simon. Hindi ako sasama. Kayo na lang ni Tristan. Bonding niyo yung mag-ama. Sambit nga ni Talia na lalong ikinalalim ng gitli ng noo nito. Bonding nating tatlo, Talia. Sumama ka na. Gusto kong bigyan ng buong pamilya ang anak ko. Aniya, masaya at nagpapasalamat ako Simon na tinanggap at mahal mo ang anak natin. Pero hindi naman kailangan na magsama tayo para maging buo. Matalinong bata si Tristan. At kung ipapaliwanag natin sa kanya, maiintindihan niya yon. Alam ko ring may girlfriend ka at ayaw kong maging dahilan ng paghihiwalay niyo. Paliwanag nga niya. Napakunot noo ang lalaki. Sino ba kasing may sabi sa iyong may girlfriend ako? Tanong niya. Eh di ba? Hindi ka tumanggi nung tinanong kita?
Sambit naman ni Talia. Pero wala akong sinabing may boyfriend ako, Talia. Ikaw lang ang nag-isip noon. Ani pa nga nito. Kahit pa, ayaw kong isipin mong ginagamit lang kita. Na kaya sasama ako ay dahil may pera ka na at isa pa. Hindi tayo pwedeng magsama kung hindi natin mahal ang isa't isa. Kaya huwag mo nang ipilit, Simon. Kayo na lang ni Tristan ang lumabas, tapos pwede naman akong umuwi. Ihatid mo na lang siya mamaya sa bahay. Litanya nga ni Talia. Nasa sofa si Tristan, kaya hindi sila nito naririnig. Bakit? Hindi mo na ba ako mahal? Kasi ako, mahal pa rin kita, Talia. At lahat ng to, lahat ng meron ako ngayon, wala yan kung wala ka. Nung magkahiwalay tayo, ginugol ko lahat para dito. Naging motivasyon kita para sa'yo. Kasi gusto ko, kapag haharap na ako sa mga magulang mo, may kaya na akong patunayan sa kanila. At hinding-hindi na tayo paghihiwalayin pa. Hindi ka na mahihirapan. Walang silbi ang lahat ng bagay na meron ako kung hindi ko kayo kasama. Pasimple nitong pinahid ang luha sa mga mata. Kaya sabihin mo sa akin ngayon kung mahal mo pa ba ako o hindi na. Kasi tatanggapin ko naman eh. Nagbabaka sakali lang akong maabutan pa kita. Na baka hinintay mo pa ako. Hindi na malaya ni Talia na kanina pa pala siya lumuluha. Hindi niya akalaing mahal pa rin pala siya ng lalaki. Mahal pa rin din kita. Walang nagbago. Ikaw pa rin. Ikaw pa rin, Simon. Sabi nga ni Talia. Niyakap siya nito at bumulong. Kung ganon, wala akong dahilan para bitawan ka pa. Ani nito. Nagdesisyon silang umuwi sa kanila. Gusto niyang makausap ang mga magulang, ganoon din si Simon. Ang totoo ay kinakabahan si Talia sa magiging reaksyon ng kanyang ama at ina. Nadatnan niya ang mga ito na nakaupo sa sofa. Kita niya ang gulat sa mga mata nito nang makita kung sino ang kasama niya. Talia anak, usal ng ina niya at tumayo sa pagkakaupo. Magandang umaga po, bati ni Simon. Magandang umaga din. Hindi ko inaasahang bibisita kayo. Ah, pero mabuti. At nang makahingi na rin ako ng tawad sa iyo, Simon. Sa lahat ng ginawa namin noon ni Theodor. Ginawa lang naman namin yun dahil sa ayaw naming mapasama si Talia. Humihingi ako ng tawad sa iyo. Kami ng asawa ko. Sinserong saad ng ina. Patawarin mo rin ako. Patawad. Nauutal naman na sambit ng kanyang ama. Nagalit po ako. Galit na galit ako nung mga panahong yon at ilang beses ko rin sinisi ang estado ko sa buhay dahilan kung bakit hindi niyo ako matanggap. Pero napagtanto kong may dahilan ng lahat. Nagsumikap ako hanggang sa makarating ako sa kinaroroonan ko ngayon. Nangako ko sa sarili kong babalikan ko si Talia at sisiguraduhin kong karapat dapat na ako sa kanya by that time. Nakita niyang lumuluha ang ina ni Talia. Mahal na mahal ko po ang anak niyo. Noon pa man, mahal na mahal ko po silang mag-ina ngayon. Dugtong pa ni Simon. Gumaan ang pakiramdam nilang lahat dahil sa naging usapan. Paluwas din daw galing Cebu ang mga magulang ng lalaki at alam na ng mga ito ang tungkol sa kanya. Mabait ang pamilya ni Simon. Nakasundo kaagad ni Talia ang kapatid nitong babae, ganun din ang nanay nito. Nasa opisina si Talia nang tumawag ang kapatid ni Simon sa kanya. Hello Shane? Aniya. Ate, umalis si kuya galit na galit. Dinala si Tristan, pumunta ka ngayon dito. Nag-aalala ang sabi ng kapatid ni Tristan. Kunot noo at nagtataka nga ang babae kung anong dahilan ng lalaki. Mabilis siyang nagpaalam at umalis para puntahan nito. Hindi pa man siya tuluyang nakakababa sa ibabang palapag ay nakita niya na ang kulay lobong nagkalat sa elevator. Walang sakay kundi siya lang kaya wala siyang mapagtanungan kung anong meron doon. Natigil ang paghakbang niya nang makita ang ilang malalaking litrato niya. Nakabitin yon kasama ang ilang lobo. Isa-isa ring lumapit ang mga staff sa kanya at nagbigay ng pulang rosas. Napangiti siya nang matanaw ang anak na lumalakad palapit sa kanya, bitbit ang isang punpun ng bulaklak.
Hinalikan at niyakap niya ito ng magkalapit. Huling nakita niyang naglalakad si Simon. Nagugulhan pa rin siya. Pero lumiwanag ang lahat nang makita nito ang hawak na maliit na box. Bumagsak ang maraming lobo mula sa itaas, kasabay nito ang banner na may nakasulat na, "Will you be my wife? Marry me please." At nang balingan niyang lalaki, ay nakaluhod na ito. Naluluha siyang tumango-tango. "Yes, yes, I will marry you." Naiiyak nga niyang usal at naghiyawan ng mga naroon kasabay ang malakas na palakpakan, pati na rin ang kanilang anak nagtatataloon sa tuwa. Kinarga ni Simon ang anak nila at hinagkan siya. "I will cherish the two of you, I promise. Aalagaan at poprotektahan ko kayo," ani nito, at nag-family hug nga sila. Kinasal at masaya silang nagsama. Matapos ang 5 taon, ay nakuha nila ang kanilang happy ending. Sa buhay ng tao minsan, binibigyan tayo ng pagsubok at balakid, hindi para pahirapan lang, kundi para patatagin at gawing better ang sarili. Kaya palagi tayong magtiwala at huwag mawawala ng pag-asa sa buhay. At dito na nga nagtatapos ang kwentong pagmamahalan ng driver na naging bilyonaryo na si Simon at ng isang matapang na babaeng handang harapin ang lahat ng hamon sa buhay, na si Talia. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mawalang sawang sumusubaybay. Edith Serviano at shoutout po sa mga Lino Rojas, Augustus Rafanan, Ning Rafanan, Janice Marukin, Olive Torres, Gilbert Quesada, Anne Hiden, Melinda Ballesteros, Elsie Eugenio, Eddie Wow, Ana Maria Balinas, Rex Roy, Jerry Ramos, Presbyteros Rose, Neva Fajardo, Ginaline Bonga, Loida Pablico, Melinda Ballesteros, GCA, Lolita, Mirna, Jen, Eddie Pineda, Nesbeth Hanaba,